Good morning guys. Anong oras naka-ready na tayo kasi alis na naman tayo. 11:19 and beautiful girl here. Nilagyan ko na ulit siya ng bling bling the stars. Guys, nalobat na naman tayo. Yung sinasabi ko sa kanya, sa inyo, naglagay ulit kami ng stickers. Baba, look, the stars. Ayan. Dito siya lagi pumupunta sa akin pagkatapos niya maligo kasi nagpapalagay siya niyan. Right, baby? So, we're going somewhere, Baba. Where are we going? We're going somewhere, guys. Mag-shopping kami. I'm shopping and he don't do my What, Tita May? two Barbie dolls. Yeah, Tita Manay will buy her a Barbie doll kasi yun ang gift ko sa kanya. Kasi tinanong ko siya kung anong gusto niya, Barbie doll. So, yeah, we're gonna find Barbie, right? Yes, baby. What's that one? This one? Ah, yeah. Guys, natanggal yung kuko ko. Natanggal siya kasi nag-aano ako, nagbibihis, nakasabit siya, natanggal siya. Pero okay lang naman kasi nag-last naman siya. Ilang araw na? Thursday, Friday, Saturday. O, nag 3 days din siya. Yeah, so may dala ako yung yung glue natin na nabili ko sa Amazon, yung brush on nail glue. Tumika, yan yung brand niya. Tama ba ang pronunciation? Tumika. Ayan. So, mag-ano ako. So, we're gonna stick this nail, okay? Can you hold this for Tita Manay, please? And, tumawag ako sa bahay. Si Holly, all the way, ang kanyang sleepover kay Tita Mel. And then, kahapon ba? No, Thursday, yung photoshoot niya, diba? In-instruct ko na si Auntie Mel kung anong gagawin niya kay Holly, yung middle part na, yung sa hair ba, yung hairstyle niya, middle part, tapos band, low band. So, nahirapan siguro si Auntie Mel, tinawagan niya si Kylie kasi hairstylish. Tinanong niya kung busy siya, pumunta sila sa salon ni Kylie. So, pinagawa niya yung buhok ni Holly doon. Ang cute ng magtita. And, ngayon, may practice ulit si Holly sa dancing niya, Saturday, 11 to 12:30, ballet. So, si Auntie Mel na naman ang magtitake sa kanya. And, si Sak, dumating na. Interview na lang natin si Sak sa kanyang ganap. Pero, sinabi niya na sa akin, pero tanungin natin sa kanya kung anong nangyari dun sa camp. Siya yung ipa-storytelling natin sa ganap niya doon. And, ano pa ba yung ganap dun sa bahay? Pipikapin si Sak ni Tita Mel. Kasi nung May, ang ginagawa ni Auntie Mel, pag birthday nila, sinashopping silang tatlo. Kasi si Sak, sabi din naman ni Sak, siya naman nagsabi kay Auntie Mel na isabay na lang siya sa shopping ng dalawa. Kasi pareho sila September. So, naging busy si Auntie Mel. Ngayon, shinaping niya na si Holly kahapon para sa birthday ni Holly nung September. So, kahapon nagawa. Kasi Auntie Mel nag-Brisbane, diba? Nag-Queensland si Auntie Mel. Tapos, ngayon, pipikapin niya si Sak, alauna, magsha-shopping daw sila for Sak's birthday present. Si Kuya, guys, si Jan, tinawagan ko siya kagabi. Wala siyang mention sa akin. So, si Auntie Mel, siya kasi Kuya, nagsabi na may chicken pack si Kuya ngayon. Friday, nag-text yung school sa akin. Bakit daw wala si Kuya sa school? And then, wala naman sinabi si Kuya sa akin at the moment. Nung tinawagan ko na, sabi niya sa akin, na-notice niya daw nung Friday, nung naliligo siya, meron siya yung katulad kay Sak na redness sa muka, tapos meron din siya sa likod. So, nung tinanong ko na, sabi ni, yun nga, chicken pox. May chicken pox si Kuya ngayon. Tapos, kagabi raw, may sore throat siya. Tapos ngayon, okay na. So, nagluluto siya ng chicken tender. So, makakakain na siya. Kasi, tinake away siya ni Jen ng food kagabi. Hindi niya raw makain. Kasi nga, masakit yung throat niya. So, ngayon, okay na. Nagluto siya ng chicken tender, nuggets, tsaka noodles. Meron kasi ako doon na, chicken tender, tsaka, nuggets. So, yun ang lunch nila ni Zach. Pero si Zach, aalis yun, maya-maya. So, si Kuya lang din ang may iwan sa bahay. Ayan na, guys. Look, Baba. I did it. I put it on back. Nice?
Looks like you're bling bling here on your face. See? Is it Zay? Yeah. So, yan yung ganap sa bahay, guys. Update dun sa aking mag-aama. Then, si Holly mag-sleep over ulit siya tonight kasi nga may... Pero mas gusto ko nga si Holly magka-chicken pox na para tapos na sila. But si Auntie mas gusto niya dun si Holly para hindi raw mahawaan. Pero feeling ko mahawaan din naman yan kasi isang bahay kami, diba? So, sa Monday, babalik na yun sa akin. Kasi balik ko Monday. Yes, baby. Chickenpox is something rashes, Baba. It's a virus on your skin. Yes. Kuya TJ has chickenpox. It's like it looks like mosquito bite with the water. It's blister. You know what I mean? See, like when the mosquito bite you, it looks like that. Get big and big. It's itchy. Okay. Why did TJ have one? Why Kuya TJ had one? Because it's a kind of virus, Baba, that we can't control. It's just gonna come out. Yeah, but Kuya TJ's alright. He's feeling alright. He has no fever. He's only have a sore throat. That's it. But now he said it's okay. Tinawagan namin, nag-FaceTime kami nila sa siya kasi ni Kuya TJ. Kasi Ate Holly is alright. She's with Auntie Mel. So she's in a different house. So she can't catch that. Or she cannot get the chicken pox from Kuya TJ. But I think she will have it. Because we live in one house. Diba? But it's very big. Yeah, it's not really big. Your house is big. Tita Vanessa is not that really big. But we have a big yard, right? Where you can play. Remember? The trampoline, the swing, but we don't have the swing and trampoline. The wind blown Why up. not? Because the wind wrecked it. Where is it now? It's in the dump. Because we cannot use it anymore. Why? Because it's wrecked. It's tear apart. And then the swing, like, it's gone as well. The chain was broken. The wood was tear apart. So what we're gonna do in my house is just ride a bike. Ride a bike? Yes, we can ride a bike. So yun yung ganap, guys. So kami ni si Mers wala na. Tita Mers, I have a bike and a Yton scooter and a home. yeah, I know. I see that. I saw that, Baba. You got the pink one, the balance one, right? What is the balance one? You know the one with no paddle? The one you use your legs to ride that one? I think Arlo is using it now. He's not. He's not? Okay. He's not. So, makita mo sa yung mukha niya. He is not. So, si Mars nakaalis na kanina. And, nasa Adelaide na siguro yun. Kasi kanina pa yung flight niya, 9:30 ata. So, nasa Adelaide na siguro siya. And kami ni Race, magsha-shopping. Ang ano namin dapat, nung kami, may pupuntan sana kami, kaso wala si Sharon. So, bukas na lang namin gagawin yung activity yun. Para kasama namin ang nanat pa niya. Right, Baba? So, kami ni Race, magsha-shopping na lang. Isasama namin ito. Tapos si Dan doon sa dalawang bulinggit. Kay Arlo at saka kay Indy. Right? So, see you later, guys. So, ito pala yung ating OOTD. Show your OOTD, Baba. What are you wearing? I'm wearing, what's the color? Orange. Orange dress. And then, she's wearing Nike shoes. And then, her face. Explain your face, baby. You have these stickers. Right? And ako, guys, yung bubble na nabili natin sa Shein, talaga nasuot ko. Malaki siya. Malaki siya sa akin. Malaki siya. So, mayroon ako yung parang, eto, excuse me baby, eto, kung makita nyo. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan, yung parang pin. Bigay ito sa akin ng kapatid ko, para daw higpitan. So, yan yung, instead of imperdible, ayan, medyo shala-shala kasi parang may stone-stone siya. Tapos, ano lang tayong biker shorts. And, eto yung t-shirt ko from, ano naman to, hindi ko pa ito nasuot. Ang tagal na nito. Ilang taon na to sa akin, guys.
Korean ulit to, guys. Ayan yung mga nabili ko pa noon. Nakita nyo na tong inano ko, hinol. Pero yeah, yan. Tinakin ko lang siya. And yung shoes natin is pearl. Ayan. Espadrille na pearl. Eto, kasi sobrang comfy niya. Lahat naman yung sinusot kong espadrille, ano siya guys, comfy. So yan, 10 minutes na to. Okay, see you later. Mag-Starbucks muna kami, guys. Bago kayo mag-shopping. Kami na talaga. May free day na naman si Mami. Hindi ay na. Ay, hindi. Pero at least, may isang nakakaano na siya. Nakakaintindi na. Dito na kami, guys. Naka-order na rin. Ayan yung Java chip. Pareho kami ni Race. And nag-order din ako ng banana. Toasted banana bread with butter. And ganun din kay Race. Inihintay lang namin. Ito mga batang to. Ano lang makita? Bili. Tapos hindi nang kakainin. Lumipat kami. Lumipat kayo dito sa labas. Kasi ang baba ng table doon sa loob. Yung sprinkle. Wala, ayaw sa bata. Ay, ang binigay niya sa akin eh. Ay, gusto ko yan. Gusto mo? Sige. Oo. Hindi mo yan gusto? Hindi ko yan Hindi, gusto ko na part. And, okay. Akunan mo ng konti ito. Hindi. Parang buwang lang din. Uy, hindi na pantay. Oh, yung ano. Akunan mo, para fair. Yeah, gusto ko yung ganito. Yeah, yung end. Hindi ko yan, ano. Oh, akala ko siya, ay, sa uli mo yung, ay, yung ang gusto ko. Tingin-tingin ng damit. Ah, nakakapag-Zara tayo. Kaya nga eh. Pagka ko hindi nakakapag-Zara. Dito na tayo, guys. Punta kami ng Westfield. Etong building yan, di ba? Yan. Tapos punta muna kayo sa Mecca. Pasok tayo dito, guys, sa DJI. Tingnan natin yung camera. Camera! Guys, nakapasok na tayo dito. So, we'll see kung mabubudot tayo ngayon. Yung DJI packet. Meron kasi mo yung packet 2. Pero malabo din kasi yun. Ito mas maganda yung kanyang clarity and yung color niya. Wala. Mapapabili ba tayo? And mas mura siya dito compare. Kasi nagtingin ako sa Harvey Norman. 1,200 something. Ito 1,129 lang siya. Ano, kiniling niya ba? So, ito yung akin. So, ano nang gagawin ko sa ganito? Benta mo. See? Ibang-iba see? Iba-ibang kulay niya, no? Ibang-iba din talaga. Ang liit-liit niya. Tingnan mo nga. See? O, di ba ang kulay, no? Ang putla natin dito. Tapos ano, malabo na yung mata mo. Hindi mo makita ng ginagawa mo. Lalong masisira ang mata ko. Tapos Dyson. Dyson yan. O guys, maglakad-lakad muna kami. Tapos, tingnan natin kung kukunin natin. Tapos, Kukunin niya yun, guys. meron pa kasi akong gustong kunin yung Dyson niya. Sana, Wala kukunin ang dalawa. Kaya nga, wala dito na sa David Jones or Mecca. Yung Mecca. Oo nga. Dito kami sa Kukay. Mahaba. Oh, mahaba ang jeans din, ang mga pants. Mahirap lang dito sa Kukay, guys. Yung kanilang pants, para ka nang magwawalis. Oh. Maganda siya, pero ang haba. Ay, nice! Yes! Maganda siya. Dumi kasi dito kami sa coat. Oo, true. Tingnan mo, ang cute. Parang gusto ko bumili ng ano. Hi, good, thank you. Ang ganda, oh. Ang ganda niya, no? Yung coach. This is the ano? Hindi. Oh, kalaki. Hindi rin konti lang yung ano. Ito yung wrist. Yeah. Ah, nice din, no? Ito pa na-adjust mo. Yeah, smaller version. Yeah. Bakit na tayo nasa taas? Guys, hindi ito yung hindi namin. Pumasok kami doon, guys. Nandun.
Pero dito kami linabas. Ako talaga, nasa ibang ano na tayo, lugar. Ibang lugar. Dito kami lumabas. Ayan na yung Mecca. Dito tayo wala sa Mecca. Guys, nasa loob na kami ng Mecca, pero pupunta kami ng ground floor. Tingnan natin yung Dyson dito. Ay, iba talaga. Wala yung gusto ko. Ganitong gusto kong kulay, pero may dryer. May dryer. So, ito yung gusto kong set ng air wrap ng Dyson. Pero yung kulay na gusto ko ganito, yung parang katulad kay Heart. Ganitong kulay. Kasi yun, ito kasi merong hair dryer. Yung dito, yung set kasi, yung kulay na gusto ko nandito, pero wala siyang hair dryer. Dalawang brush yung kasama niyang attachment. Tapos sa kulay na pink, tingnan niyo, sa kulay na pink, isang brush, tapos may hair dryer. Pero yan yung set niya, hindi etong kulay. Etong gusto kong kulay sana. Matte siya, no? Matte. Eto hindi siya matte. Yeah, ganda yan. Hindi siya matte. No? Kita ba sa video? Oo. Shining, shimmering siya. Eto matte. There we go! What? Okay. Go run. What's in here, Baba? Go stand. Go stand up, baby. Let's go. Tapos na kami dun sa guys, sa Mecca. Pero mamaya. Wala na po ako sa kanyang utang. Ayan na po. You wanna open this one? Okay. Dito naman kayo sa Uniqlo, guys. Ito, okay na to eh. Nasuhulan na namin to. Okay na tong batang to. So, ito pala yung isang napili niya doon sa pinunta namin. So, ito yung birthday gift natin sa kanya, tsaka yung mga yan. That is my birthday today. Okay. Nagsusukat lang si Sisi dito sa Uniqlo. That's very nice. Is that the princess color? Oh no. Check out tayo. Hi. Okay. Thank you. Happy birthday, Sisi. Happy birthday. Thank you very much. Hinahanap namin yung popcorn. Piling ko dito sa loob. Isang ulo lang. Yes, baby. Sad Club. Yes, baby. Okay, get it. Yeah. Hala, ano kayo makukuha natin dito? Ang cute. Wala na, guys. Buti na lang hinawakan natin itong isa. Hindi na natin binaba. Wala na. Sold out. Yes. Thank you. Ito si Care Bears. Ano kaya, alin dito? Makukuha. Ayan siya, guys. Surprise kasi kaya hindi natin alam kung ano makukuha. Pero magaganda naman sila. Okay. Ito na lang, no? Ay, ito. Parang tangay. Ito. Gitna. Ito na. Ito na yung una kong kinuha. Okay, ito. Ay. Tapos na kami, guys, tapos na ako sa Pacma. Dito naman tayo sa Zara. Dito naman kami, guys, sa Kids. Sa Zara Kids. And tulog na si Aileen. Ito gusto kong bilhin kay Sa, pero hindi ko alam kung magugustuhan niya. Kumaring singer na. Ganda. Maganda sana doon para makita natin ang mukha niya. The doll. Nice na, ate. Pasok ulit tayo dito sa DJI, guys. Wala silang stock. Ako na talaga ang ayaw pabili. Magpapasosyal kami ni Sisi Race. Caviar. This is 50 grams, right? That's 50 grams. Yeah. You May- saved $50. Yeah. It's $144 now. Yeah, alright. Yeah. Thanks. Then You said put this- before it lasts 3 hours? 3 hours, right? Yeah, you can stay out for 3 hours, yeah. Thank you.
Yeah, this one's just some information Okay, about yeah. like storing the caviar, and I'll give you some spoons. Oh yeah, the wooden one. Yeah, you That's can right. use this one. It's fine. Yeah, thank you. Put in here. Yeah, that's it. Okay, thank you. Have a good night. Good. Yeah. When you come back, just let us know. All right. Yeah, thank you. Pauwi na pala kami. Mag-alas siya, tinaba? Ang daming walking namin ngayon. Daming walking. Dito na pala kami guys. Nakauwi na tayo. Saya-saya nila o Kaya nga. Hindi, kaya nga. Tapos si Ayla, shinare niya lahat ng binili natin sa kanyang regalo. Come on. Gusto niya yung chips. Tapos, mauubos niya na. May konti pa. Tingnan niyo ha. Okay, open. Wait. Okay, open. Big. Big. Good boy. No more. You finish it. Okay. Put in the bin. Oh, na-finish niya guys. Okay, put in the bin. Give to mom. Oo. Press. Kain kami ng dinner guys sa baba. Diyan lang sa Japanese restaurant. Baba. Press. Go. Press. Push. Push. No. Down. This one. Down. Yes. Yes. Okay. Dito tayo sa Goshu Ramen guys. Ah. Yeah. Thank you. Good. Thank you. Are you a big boy? Naka-order na kami guys. Ito yung in-order namin. Yan. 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 Kinukuha na ni ate yung ano, yung yan, assorted tapos yan. Okay, thank you. Thank you. Ayan. Beautiful. Ano nga to? Ramoni. One each for these ones. Yes, please. A straw. Two more straw. Thank you. Thank you. Thank you, Danny boy. Okay. Thank you. It's alright. Okay, it's hot. Okay. O bakit? That's right. I'll put it in. Okay. Yeah, alright. Thank you. Tayo. Meron silang Japanese tea. Ang init. Try lang natin. Parang mayan. Maybe move it up. Ito yung mix tempura, right? Yummy. May prawns and veggies. Tapos may sauce on sarap. Ubus na namin yung appetizer namin. Okay, we're good. Maybe that'd be great. Thank you. Ayan na yung main. Ayan kay Arlo yan. Arlo, mag-ubos mo ba yan, Arlo boy? Thank you. Ayan yung katsu. Katsu to, the chicken katsu. Chicken katsu curry. Curry. Oo. Dito na yung akin. Hi, thank you. Ito yung spicy assorted, ano. May egg kayo. May egg. Yeah, ikaw wala. Wala siyang egg. Oh, my egg. Seafood to guys. Tapos may pork din oh. Do you want more rice, Ali? More rice? Itong si kuya magugustuhan. Yung mga bata magugustuhan to. Guys, dito na pala kami. Tapos na kami kumain. Naka-PJs na kami. Ano yan? Ano yan? Moscato Whispers. Yeah, I'm here. Okay. Mag-cheers kami. Ay, wait. Cheers. Ay, parang ang sarap kasi ang lamig. Yes. Sarap It is talaga. masarap. Sarap talaga pag pink. Pag pink una. Oo, no? Kahit ano, no? Pag yung puti, asim-asim. Na sparkling. Sparkling to eh. Ay, sparkling nga. Pink Moscato. Yeah. Sarap. Okay, cheers, Ala. So yummy. I don't want. Nag-cheers kami kasi meron din siya. Yeah, me. Yung sa kanya ito. I know, I can see it. Daming ice. Ang lamig yung kay Ayla. What's that? Iced tea? Iced tea. Yeah. Two. Oo nga no. Dito tayo. Parang kita tayong dalawa. Sabay tayo. Okay. Magbabaka-social kami ngayong gabi. Papaka-social kami ngayong gabi. Magka-caviar kami. May sarili siyang bag na may ice. Ay, hindi ko yung phone.
Meron tayong iba dyan, cheese. So, sabi nung lalaki, mas masarap daw siya sa wafer na ano. Pero, first, itatry muna namin dito para creamy. And, bawal daw siya, ano? Bawal metal spoon. Yeah. Yeah. So, binigyan niya kami ng wooden spoon. So, ano magkakabla niyo kasi? Kaya naglalagyan dalawa. Kinuha pa natin yung 50 grams. Wala ka sa focus. Oh my gosh, look at your camera. Talaga lang. Paano natin? Oh, yan na. Yeah. Ayan siya, oh. Yan, may pa-ice pack siyang sarili. Cute itong baunan ng loli. Yes! Ang cute siyang baunan na. Grapes. Yeah, ang galing naman yan. Ay, ano nga yun? Tinuruan din tayo. Cuchelio. Cuchelio. Yeah. Naka-1,000 stars na. Siberian Anadach. Tsaka yung focusing nito. Tsaka yung focus ng camera mo. Kaya nga eh. Wala eh. Ito yun, dumilim ka na naman. So, dyan na lang sa'yo. ganun. Panoorin nyo lang yung kanya. Off mo. Mas malinaw. Oy. Sabi ko nga. Diba? Oh, hindi ko kasalanan. Makita mo nagbibigay sa pizza. Oh no. Hindi, Diba? hindi. Siberian ba? Siberian? Ano ba yan? Ano. Basta yun na si Siberian. So, ang sabi niya, ganun-ganun lang. Oh, tapos yeah, that. Okay na. Na-open na? Oo. Ay. Nag-wait na. Gusto yung natapon mo. Parang siyang tiger ba yung Napaka-cheap. O, yan na. There's a tiger ba? Hindi yung kasi oh. Ay, are you ready? Yeah, sige na. Sit down. Ayan siya. Shala, may pagka-VR. Black talaga siya. Sa akin, black na Akala ko mas malaki dyan na itlog. Hindi, Maliit lang ganun talaga siya. Yung malaki, yung orange. Salmon. Salmon yun. Salmon yun. Ay, just, ay, mano, Instagram naman to eh. Kaya nga, sige, tapos cream cheese na mali pa. Ganun na siya. Sabi kasi ni Manay kanina. Sabi niya kanina, hala, itry natin yung caviar, $40 lang. So, sabi ko kay Kuya, can we please try your $40 caviar? Sabi niya, oh, that's salmon. Sorry, baby. Sorry. Kasi hindi naman, kasi yung lahat doon, wala naman kasi nakasabing caviar, wala naman, lahat lang siyang prices. Tapos ganito yung mga nandun. So akala ko, yung pinakamalit lang kunin namin. $40 lang. $40! So this one is mga 129 pero naka-sale. Ay, 149 tapos 149 pa. 149. Pero naka-sale siya, 25% off. Oo. Para lang namin matry. Tingnan, abangan nyo lang baka nag-aksaya lang kami ng pera. Wala naman. So, caviar. Ang dilim man, no? Masasipay. Ang dilim ng caviar. Doon ko muna ilagay ng On mo muna yung ilaw dito. Doon na lang. Picturean ko lang Pag naman. yun talaga nagtapon. Pag yun nagtapon talaga. Ay, naku naman. Alam mo na, pag nagustuhan mo yan, tapos babalik ka kay Kuya bukas, bili ka marami. Anong gagawin mo? Wala, hindi. So, ang dami mo ng baunan. Nakuligta pala ng Kuha ko ng baunan. tatlo, no? Ayan, at least. Ang dami niyan, 50 grams. Oo. Yes. Where did you put all the toys? Amoy nga natin kung anong amoy niya. Walang amoy. Walang amoy. Wala. Kasi sabi, tinanong namin kung anong lasa. Sabi, tastes like fish. Ano, parang Wala. yan na masarap. What toy, baby? What toy? I don't know. I think Alo hit it. Go ask Alo. Gising na si Ian. Dilat na yung ano. So, ilagay mo na dito. dito. Ayan sa'yo. Meron Sige, ako try. itong isa. Try mo. Sabay tayo. Sige. Paano bang nagustuhan natin to? Ang mahal Ang mahal naman. ng bisyo natin.
50 grams. 50 grams, 114. Pag naka-sale, 100 ano. Oo. Uy, wag mong didilaan to. Sayo, ang dilim-dilim ng sayo. Ano magagawa Ilipat ko? mo nga. I-try mo ilipat. Dito ka nga, Dito ka. Para, dilim-dilim. Para man lang. Caviar. Para yung mukha mo caviar. Kasi sayang naman. Sayang. Ay, caviar Hindi, ang namin. hirap din i-edit ng ang dami mong ano. First time man kasi Isipin. mag-caviar. Alam mo, bago pa natin Yung, yung sa'yo, madilim. Yung akin naman, vibrate ng vibrate. Ang sarap sa pakin din ng camera nito. Makisama kayo ngayon lang sa caviar. Ay, naiinis ako. Tapos namatay na naman to. Alam nyo na. Tapos nag-leak na. Wala na. Namatay na yun. Eh, hindi to yung totoong cheese dapat dito. Dapat kasi hindi namin mahanap. Ayan, malilim na. Kaya nga, ito Sorry naman, naman. nagtitiis. Okay, guys. The caviar. Okay, ready? Dito daw muna para daw Ang dami mag-warm. naman ang sa'yo. Sunod, 5 lang. Okay, sige. 5 lang? Ay, matatay yung isa. May pakabiya din siya. Okay, sige. Cheers. Try natin. Cheers. Cheers. Ano to? Tequila na lang ang kulang tsaka lemon. Sige lang. Visit. Ready? One, two. Linaw na sa'yo. Mas malinaw Okay, pa sa amin. 1, 2, 3. Ay, creamy, ma'am. Ano siya? Maalat. Yeah. No? Shit, parang masarap. Masarap. Parang creamy, no? Yeah, very creamy. Masarap. Try pa nga. Masarap. Naubos. Hindi na na-cheese. Masarap. Masarap. Kasi sabi yung isa, very salty. Ito, so okay naman. Pero sabi niya fishy. Hindi naman, no? Fishy ba? Ano? Hindi ko maano. Isa pa nga. Parang tiyan ng salmon? Yun na, yung texture. orange. Oy, pero yung lasa Tiyan niya iba. ba? Sorry guys, hindi namin ma-explain. Para naman itong perfume. Hindi, yung in-expect ko kasi parang Magpapop. mag-burst. Oh yes. Hindi. Ako din, hindi rin. Nagme-melt lang siya. Parang ang creamy. Very creamy. Nagme-melt lang siya. Akala ko mag-popping boba. Oh yeah, parang siya magpapop. Alam mo Hindi, yun? hindi siya nagpa-pop. So, Yun din ang creamy akala ko. Yun din ang akala ko. Yeah. Uy, ang dami ito ha. Ganun lang ang kinuha natin. Lasang-lasa natin. Yeah, lasang-lasa siya. So, ilalagay siya sa ano? Sa, I-try muna natin ulit. I-try ko ulit. Yeah. I-try ko nga with cheese. Huwag na, ito. Sure ka na, satisfied ka na doon? Sa pag ano mo? Ayan. Parang ganun libag. Wala siyang amoy na. Wala mang amoy. Pero kasi sabi nung explain ni Kuy, kasi nanong talaga namin, kasi hindi siya birong bili sa ganun ka ano, ka small. I want to do it. Parang the more na ninanam, the more na masarap siya, no? Ano? Tapos light na to. Kasi sabi niya May may salty. may salty pa dito. May pearl gold, di ba? May tawag sila doon. Why are you doing Ah, this? gusto ko. Bet mo. I like. Okay din. That's why you're eating. Yeah, so tapos sa cheese, dapat daw eto. Sa natin. Huh? Who drank this? You're wearing different pajamas again. Who's drinking this? Who drank this? Who drank this? You're running out of pajamas now. Ilang yan? What we Ulitin mo can lang wear bukas. this? One. You can wear it, yeah. So sabi niya, the best daw dito sa wafer to i-partner. Kaya i-try natin sa wafer. Tapos, lagyan natin cheese at saka yan sa wafer. So, Why ano have- na? Why you did it to me? Mm. You had to give me lots of diamonds. Daddy, can you change Indy? Indy, change her. Nappy. Not mine, okay? Yeah, I felt it. Ano pa yung difference ng fresh, no? I think. And then I can take her after.
Dad, I need Mom. Mom, I need Mom. Ayan siya, guys. So, may cheese na siya. Cream cheese lang siya. Love Regular. hearts. Yes, Di, ano sabi ko, ito na muna sana. Walang cheese Love muna. hearts and hearts. You see? Sarap. Yeah. You wanna try the caviar? Oh, Come try. on. Yeah, Mom. Make it for me. Do you want to try it first without? No, I have cream cheese Oh, and then yeah. the caviar. Otherwise, it'd be A toy. It's nice actually. It's nice. nice. Really nice. It wouldn't be good. It'd be really, Really good. nice. Really good. That's why it's so expensive, girls. Mhm. But you're right. When are you going to try it? Yeah, that's right. Try it now here. Yeah, it's nice. Very nice. Very nice with It's- cheese. Yeah. Rich men's food. Very good. Love it. You know that's rich men's food, don't you? Yeah. Oh my God, this is a bad habit if you're gonna love the caviar. Oh, thank It's nice. No, asarap. Gusto ko. Nice. No? Yeah. Come on, come on. This is 50 girls. We're not gonna finish this. This is a lot. Yeah, but you have it tomorrow too. Yeah. Come on. And where's that? Yeah, let's Masarap. Meron nito sa Adelaide? Hmm? Meron ba nito sa Adelaide? Sa restaurant lang yata niya. Yeah. Sabi niya, di ba? Kaya na-convince din kami kasi sila raw yung nagsusupply sa mga restaurant dito sa Sydney. Pete, do you wanna try? Caviar. Caviar. Sure? It's nice actually. It's very nice. Yeah, you Come like on. it? Come on, come I didn't do on. much food today. Where's chocolate? Chocolate. It's not Then what's chocolate. this say? It's good. No? I'm full. Are you sure? One more. No, no more. Ice cream. Ice cream. It's not ice cream, it's cheese. But the guy recommend us with different cheese. Fresh, what you call that? Fresh cheese? Oh, fresh cheese. Yeah. No, but cream fresh? Cream fresh, but we couldn't find it. I don't know if I'm pronouncing it right. Yeah, but it's Cream fresh? I Yeah, don't know. something. But we couldn't find, so we just get the regular one. Because they Not, got... not the soft cheese. You know, No, the- It is soft, yeah. Yeah, but It's like, not the- kind of like, it's a type of Fresh. cream cheese. Yeah, but fresh. Right? Yeah. Yeah, ang sarap. It's spelled differently. Mm. I like it without the cream cheese actually. Without? Yeah? Without the cream cheese. Try it without the cream cheese. Yeah. Yeah. I reckon that soft cheese they've got in there would be better. No, try it It's, without it. It's nice and very Yeah? it's not as salty. So he suggested a light one, so this is a lighter version. If it's a Yeah. first timer. Yeah, I reckon that. What do you call it? This cheese would be nice with that. What Brie? cheese? Yeah. Oh, the brie? Brie I've got. Yeah, we got lots of different kinds of cheese there. Ito without. Mas bet niya daw walang cheese. Sure ka? Masarap. Triple brie would be nice for that. Yeah. Meron din siyang. I'll give it a plate. Mas gusto mo. Plate and hot. Parang No, masarap. because that's salty already, and this is salty too. Like the brie is a bit salty. Yeah. The brie cheese. Right? Sarap. Yeah, I I like love it without the cheese. Yeah? Yeah. Ay, at least, di ba nagustuhan natin? You cannot. Mm. What's your favorite color? Ano mga benefit nito sa may I health don't benefits ba that to? breast at the moment. Well, as Sharon. Para mag-justify natin. Oo. Is this healthy? The caviar. What's the benefit? Oh, caviar's healthy. Yeah, It's got yeah. a lot of goodness in it. Caviar. Omega, right? Like, Yeah, omega-3 and all Yeah. that type of thing. Yeah. Fish is always healthy. yeah. Yeah, I like it without the cheese. Pero sabi niya fishy. It's like tastes like a fish, but I don't taste. I don't Fishy. taste. But I really don't. Maybe kasi sobrang lasa yung fish. It's not because you've been fishing for so Yeah, long. no. Maybe because we know what kind of fishy taste. Yes. This is not like fishy We for use me. the real smelly, strong fish taste. Oh, one. Mommy? With brie? That's nice, mine. Bloody hell. Here you go, Mama. Oh. Thank you, Alo. That's Probably mine. quite good. Oh, you need to get it. She put daddy? Huh? She put? Yeah. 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 Yeah, that's good. Yes, please. Yeah, once Thank you you. once you food, I always think when she food, I reckon that's why she had that little half hour of. Yeah. You always say she's gonna poo. Don't you The next hour or so she'll poo. Yeah. She builds So up. that's What's good. them? Yeah. This is Danny boy.
Traffic out there. That's with the brie cheese. But you can try it plain as well if you want. Thanks for traffic going on. Ang sarap. Yeah, it's good. It's nice. Wonder why. I thought I wasn't gonna like it. Akala ko talaga hindi ko siya magugustuhan. Yeah. Akala ko kasi sabi niya, fishy daw. Pero hindi. What does it sound like on there? Pero gusto ko siya dito. Ay, kung nga. You girls drink later at night than what I would drink. Girls drink early at night. Yeah, it's funny, you know how you drink, guys drink later. So we can go to bed late. No, it was, we had We're dinner just late. full, yeah. We're Yeah. full. I got down there. No. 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 Don't let Isla go out, please. Ay, masarap siya. What's Daddy doing? Kahit walang anything. Yeah, that's holding it. Yeah. What's Daddy trying? Oh, nice. Yeah. They're doing maintenance. Yeah, they've been doing it since Thursday night. Di ba? 18 na to. Yeah. Ang sarap, no? 18 minutes na to. Oh, it's gonna come out here. Is it scary? Grabe. Nah, stay. After Scary. 17 minutes. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.